5, son of a bitch! Monday to Saturday, ulul. May mali. Sa treats. Visit treat. Napakamahal. Gago. Yung kailangan ng mga kamag-enroll natin. Pero, sisipa naman po ang inflation.
Kaya po, siguro mga ilang araw, ilang linggo, makakabawi ang mga OFWs. Pero pagka tumaas ang presyo ng mga bilihin dito, mawawala din po, malulusog din po yung lalaki ng 6:38. Son of a fuck! That's mobile ba yun? Yung mga OFWs natin, in fact, kailangan mo nila ng ating mga OFWs dahil di ba meron silang polisiya tungkol sa pag-aanak. Ibig ko sabihin, dahil yung populasyon nila lumolobo. So baka mamaya, tumikit yung kanilang growth rate, sabi nga nila. So yung mga OFWs natin, lalo yung mga professionals, so dami-dami natin mga teachers sa China. So alam mo, kailangan nila tayo. So, kung tutusin, kahit naman din natin kausapin ng mga yan, kahit mga, sabi nga, okay, sige, magiging diplomatic tayo, pero kung hindi naman natin yun, i-assert pa din natin yung ating rights without inviting them to come to the Philippines. I think wala